partial fraction is a name given to the algebraic technique of writing a quotient of polynomials in simpler form. This technique has already been encountered in elementary calculus where it enables us to write quotients in ways whose integrals are easier to recognize. A fraction in this form in which yung M at saka po yung N natin is positive integers, ang tawag po doon rational algebraic fraction. Kung yung numerator mo po is in lower degree than the denominator, ang tawag doon syempre proper rational fraction. And then yun naman pong kapag ka po yung numerator mo is of high degree than the denominator, syempre improper rational fraction. Pwede po yun i-convert into proper rational fraction by simple division. And to resolve a given fraction into partial fraction, first factorize the denominator into real factors. This will be either linear or quadratic and some factors repeated. So sa algebra po natin, it is known that a proper rational fraction can be resolved into a sum of partial fractions such that number 1, to a non-repeated or distinct linear factor, s minus a in the denominator corresponds a partial fraction of the form a over s minus a. So itong s minus a sa denominator natin, siya po ay non-repeated or distinct linear factor. Ibig sabihin, hindi siya nauulit. So kung mapapansin natin, ito yung naka-raise sa 1 at hindi sa 2, sa 3. Distinct lang siya na yon, s minus a. Meron din namang repeated linear factor, s minus a raised to r in the denominator. Corresponds the sum of r partial fractions of the form of this form. So kung mapapansin natin, unlike dun sa number 1 na naka-raise sa 1, ito po ay repeated, meaning naka-raise above sa 1. So pwedeng naka-raise sa 2, 3, 4, 5. So ito, sa first term natin, a over s minus a naka-raise sa 1. Yung pangalawa naka-raise sa 2. And then sa 3 and so on. So pakitandaan po itong mga form na naka-blue ink kasi po mamaya is ma-encounter natin ito. So yan yung form na parang susundan natin. Next, number 3. To a non-repeated quadratic factor, s squared plus as plus b in the denominator corresponds a partial fractions of the form as plus b all over s squared plus as plus b. So yung denominator natin na s squared plus as plus b, ito ay non-repeated quadratic factor. Quadratic, naka-raise sa 2. Non-repeated, hindi po siya nauulit. Okay, proceed tayo sa number 4. To a repeated quadratic factor, s squared plus as plus b na naka-raise po yan sa r, dun po sa ating denominator, corresponds the sum of r partial fractions in the form. So, ito po. So, siya po ay repeated quadratic factor. Yung una natin sa term sa denominator, naka-raise sa 1. Yung ikalawa po, naka-raise sa 2, and then, and so on. Okay, may kasunod pa pala. So, kapag na-observe mo na po yon, kailangan mo po kasing hanapin yung value ng A, B, C, D, E, F, or kung mahaba man po siya. And to obtain the partial fractions corresponding to the non-repeated linear factor, S minus A in the denominator, put S equals A everywhere in the given fraction except in the factor S minus A itself. In all other cases, equate the given fraction to a sum of suitable partial fractions in accordance with the given rules. Tapos po, multiply both sides by the denominator of the given fraction and equate the coefficients of the like powers of S or substitute convenient numerical values of S on both sides. Finally, solve the simplest of the resulting equations to find the unknown constant. So to determine the quadratic factor in the denominator of a proper rational fraction, solve for the discriminant of s squared plus as plus b such that if square root of a squared minus 4b
is less than 0. Hindi po siya factorable and hence it is a quadratic factor. Example, find the inverse transform of s plus 4 all over s squared minus s minus 6. So, s plus 4 over s squared minus s plus 6. So, ang una po natin gagawin, kukunin po natin yung factor ng denominator. So, na-observe ko na kasi na pwede siyang magkaroon ng factor. Ano po kayang posibleng factor niya, Mr. Luisito? Okay. Mr. John Larry, may idea ka po kung ano pong pwede maging factor ng s squared minus s minus 6? Sir, S minus S plus 2 po. Tsaka, Tsaka quantity of S plus 3 po. s Minus 3 plus, po. okay, s minus 3 times s plus 2. Okay, kung mapapansin nyo, yung kanina, yung naka-blue ink natin, number 1. Ayan. Sabi dyan, meron daw A sa taas. So, lagyan natin ng A. Okay, sulat ko lang ha. S plus 4 all over S minus 3 times S plus 2. So, rewriting again, S plus 4 all over S minus 3 times S plus 2. Ayan, magpa-partial fraction na tayo. By partial fraction. So, equate mo po siya sa A over. Sulat mo yung unang factor as denominator mo dito sa ilalim ng A, S minus 3. And then mag-add ka pa ng isa since meron ka pang S plus 2. Pero this time, letter B na siya since nagamit na natin yung A. And then, ang next mo daw pong gagawin is multiply mo both sides dun sa denominator. Na S minus 3 times S plus 2. And then, S minus 3 times S plus 2 divided by S minus 3 times S plus 2 times S plus 4. So, ang matitira na lang po ay S plus 4 equals. So, dito po sa may A, S minus 3 times S plus 2 divided by S minus 3, ang matitira S plus 2 times A. So, meron akong A times S plus 2. So, ganun din yun sa may B. So, meron na lang din akong B times S minus 3. Now, ang susunod kong gagawin, hahanapin ko kasi yung value ng A at B para siya yung ipapasok ko po dito. So, kailangan maging number na siya. Papaano? Pwede po akong mag-let ng value ng S. Kasi para makuha ko yung isang value nung either sa A or sa B, kailangan maging 0 yung isa sa kanila doon. So, pwede akong mag-assume ng value ng S. Dito sa A times S plus 2, paano siya magiging 0 kung mag-assume ako ng value ng S? Di ba pwede akong mag-let ng S sa 2? So, dito sa equation na to, lahat ng S papalitan ko ng negative 2. Tama ba? So, negative 2 plus 4 equals A. Negative 2 plus 2 plus B. Negative 2 minus 3. So, 0 na siya. So, magkakaroon po ako ngayon ng 2 equals negative 5B na siya. Tapos, magkakaroon ako ng value ng B na negative 2 over 5. So, yan yung sa aking letter B. Next, kailangan naman ng value ng A. Pwede akong mag-assume na ang value ng S ay 3 naman ngayon. So, pasok natin dito. 3 plus 4 equals A
3 plus 2 plus 3 minus 3. May B pa siya, ano? So, wala na ito. So, matitira ang A. So, 7 equals 5A. So, ang A natin is 7/5. Tama ba? Okay, tama yung A ko. Ngayon, itong value ng A at saka B, siya ngayon yung ipapasok ko dito. A at B. Okay, next page po ako. Write ko lang po A over S minus 3 plus B over S plus 2. Ano nga yung value ng A ko po? Ang A ko po ay 7/5. 7/5 over S minus 3. Anong value ko ngayon ng B? -2/5. -2/5 over S plus 2. So, ito na ngayon yung kukuhanan ko ng inverse Laplace transform. Siyempre, ilalabas ko na yung 7/5. At matitira, inverse Laplace transform ng 1 over S minus 3. Labas ko na yung -2/5. Inverse Laplace transform ng 1 over S plus 2. So, looking at your table, ano pong inverse Laplace transform ng 1 over S minus 3? Mr. Sherwin. Mr. Justin Jim. E raised to 3t po. Okay, very good. Kasi ang A natin is 3. Minus 2/5. Ano po yung inverse Laplace ng 1 over S squared? Miss Mariel. T raised to n minus 1 over n minus 1 factorial. Okay, looking at our table, parang ang form niya ay ito po ba? Tama? Number 2. So, Miss Mariel, ano ang ating magiging sagot? Ang A natin ay -2. So, E raised to ano na po, Miss Mariel? E raised to -2t. Okay, very good. So, final answer. May tanong po ba tayo? So, kung wala na po, next problem. Find the inverse transform of 2s squared minus 6s plus 5 all over s cubed minus 6s squared plus 11s minus 6. Okay, so we are on partial fraction topic. So, yung denominator po ba ay kayang i-factor? Okay, what is the inverse Laplace transform? 2s squared minus 6s plus 5 all over s cubed minus 6s squared plus 11s minus 6. Okay. So, ang nakuha ko pong factor nitong denominator natin is s minus 1 multiplied by s minus 2 multiplied by s minus 3. So, 2s squared minus 6s plus 5. Sa factoring po, one way to check kung tama yung pagkaka-factor mo is mag-substitute ka ng value doon sa s or doon sa x.
So, sa admat natin is sa kaso natin ngayon, ano? Kita po ba yung screen ko? Kita po, sir. Okay, so halimbawa, kahit anong value, di ba yung s cubed minus s squared plus 11s minus 6, ang factor daw niya ay s minus 1 times s minus 2 times s minus 3. Meaning ito pong, ito, equivalent siya dito. So, kung magsasubstitute ako ng any value dito, at saka po dito, dapat pareha sila ng sagot. Like for example, mag-substitute ako ng number 7 sa lahat ng s dito. Kung ano yung number na makukuha ko, dapat ganun din yung number na makukuha ko dito. So halimbawa, sa calcu natin walang s, ano, so i-represent ko as x. X cubed minus 6 x squared plus 11 x minus 6. Pindutin ko yung calc para assign ako ng value sa x. Kunwari 7. Pindutin ko si 7. Tapos press ko yung equals. Anong sagot? 120. Ngayon, dito po sa aking pagka-factor na x minus 1, tsaka po x minus 2, at tsaka x minus 3, pag nag-calc ako, meaning mag-a-assign ako ng value at ilalagay ko yung 7, press ko si equals, dapat 120 din yung sagot. Ibig sabihin, pag nagtugma silang 120, tama yung pagkaka-factor ko. Kung mahaba man yung ifa-factor ko. Just for checking. Nakuha po, Miss Patricia. Miss Star Christian, nakuha po ba yon? Yung ibig ko sabihin. Nakuha po, sir. Okay, good. So, pwede rin naman ganito, i-over ko siya, tapos mag-assign ako ng value ng x. Dapat, pag inequals ko siya, ang sagot ay 1 kasi 120 divided by 120, 1. Ay, sorry. Calc, press 7, 1. O, 1. Kasi 120 over 20. Pwede rin naman ako mag-calc ng 2. Math error. Magka-calc ako ng 8, 1. Magka-calc ako ng 1. Math error. Kasi po parang pag 1 ko yan, 0 over 0 po yata ang sagot. So, nakuha? Okay. So, copy ko po ito, 2s squared minus 6s plus 5 all over s minus 1 times s minus 2 times s minus 3. O, ganun din siya, yung pang number 1, yung may a sa taas. So, a over s minus 1 plus b over s minus 2 plus c over s minus 3. Next process is multiplied both sides by the denominator s minus 1 times s minus 2 times s minus 3. So, divide ko siya, ito, tsaka ito. Tapos multiply dito, ang matitira ay 2s squared minus 6s plus 5 equals. So, ito po, divide dito, multiply dito, ang matitira ay a times s minus 2 times s minus 3 plus b multiplied by s minus 1 times s minus 3 plus c times s minus 1 times s minus 2. Tama po ba, Mr. Rafael?
Yes po, sir. Good. So, mag-assign ako ng value ng S para makuha ko yung value ng A, B, C, kung ano man doon. Pwede akong mag-assign ng, simulan ko dito, 2 para maging 0 na to. So, 2, galing po dito, 2 times 2 squared minus 6 times 2 plus 5 equals A times 2 minus 2 times 2 minus 3. Wala na po ito. Plus B, 2 minus 1 times 2 minus 3 plus C, 2 minus 1 times 2 minus 2. Wala na ito. 2 minus 2 ay 0. E di ang matitira, 2 squared is 4 times 2, 8 minus 12 plus 5. Ang sagot natin ay 1 equals negative B. So, ang B ko ay negative 1. Next, mag-assume ako na ang value ko ng S ay, pwede bang 3? Pwede. Para maging 0 ito. Ano? So, 3. So, 2 times 3 squared minus 6 times 3 plus 5 equals A times 3 minus 2 times 3 minus 3. This one will become 0 plus B times 3 minus 1 times 3 minus 3. 0 din. Plus C times 3 minus 1 times 3 minus 2. E di 3 squared is 9 times 2, 18 minus 6 times 3, 18, 0 plus 5. E di 5 equals 3 minus 1 is 2 times 1, 2C. 2C. E di ang C ko ngayon ay 5 over 2. Tama po ba, Mr. John Harvey? Opo, sir. Good. Next page. So, anong pwede kong i-assume na value ng S? Miss Angel Marie. 1 po. Very good. Para maging 0 ito. So, when S equals 1. So, 2 times 1 squared minus 6 times 1 plus 5 equals A. 1 minus 2 times 1 minus 3 plus B. 1 minus 1 times 1 minus 3 plus C. 1 minus 1 times 1 minus 2. Wala na din to. Kuha ko na si A. So, 1 squared, 1, 2 minus 6. Ilan yun? Plus 5. Hindi 1 equals negative 1 to A. So, ang A ko po is 1 half. Tama po ba, Mr. Jorel? Opo. Very good. E di ipapasok ko na siya doon sa ating partial fraction na A over S minus 1 plus B over S minus 2 plus C over S minus 3. O, di anong A ko? E di 1 half over S minus 1. Plus B ko, ang B ko kanina, negative 1 over S minus 2. Ano ang C ko? 5 over 2, di ba? Over S minus 3. E di na yan na yung kukunahan ko ng inverse Laplace transform. So, meron na akong 1 half inverse Laplace transform ng 1 over S minus 1 minus inverse Laplace transform ng 1 over S minus 2 plus 5 over 2 inverse Laplace transform ng 1 over S minus 3. So, the answer would be 1 half. Anong kasunod? Mr. James.
E to the 80 po. E to the 80. Anong A natin? 1/2 po. Eto, dito. Anong A natin? S minus 1 po. Okay, ang A natin is 1, so meron na tayong e raised to t minus Mr. Joseph. Ganon din po, sir. Ano E yung raised to ganun? the 80 po. Yung A po ay yung 2. Very good. Plus 5 over 2. Miss Marfel. E raised to T po. 3 raised to T po, sir. Okay, tama? Okay, siya na yung ating final answer. Question po. Sir, pag ganyan po, sir, hindi po may include yung sign po. Kunwari po dun po, 1 over s minus 1, hindi po magiging e raised to negative t po. Ganun. Ulit. Kasi Tata. po, di ba po 1 over s minus 1, hindi po ba masasama po yung negative po? Magiging negative 1 po. Okay. Okay, number 2. 1 over s minus a. Ang sagot ay e raised to 80. Yung a na tinutukoy dito, ito ano? So, kung meron akong 1 over s minus 2, ang inverse Laplace transform niyan ay e raised to 2t. Hindi kasama yung negative. Paano kapag 1 over s plus 2? Ito po ba katulad nito? Hindi Technically, na po. hindi. Kasi 1 over s minus a. Pero ito, di ba ito ay 1 over s minus negative 2? O, di ba s minus negative 2, s plus 2 na yan. Wherein, ito yung a mo. Ano yung a mo? Ang a ko ngayon, negative 2. So, ang sagot na dyan, e raised to negative 2 t. So, iba to, iba na din to. Nagigets nyo na? Apo, sir. Thank you po. Okay, thank you.